Top 100 Tagalog Short Phrases. Umuulan na. It's raining. Mukhang uulan. I guess it will rain. Nag-aalala ako. I'm worried. Malungkot ako. I'm sad. Nakakatawa. It's funny. Nakangiti siya. He is smiling. Tumawag siya. He called. Tawagan mo siya. Call her. Heto ang sa iyo. Here is yours. Tatawagan kita. I will call you. Magandang araw. Good day. Magandang gabi. Good evening. Magandang hapon. Good afternoon. Magandang umaga. Good morning. Inaantok na ako. I'm sleepy. Bakit ang tagal mo? What taking you so long? Sisiguraduhin ko. I will make sure. Magluluto ako. I will cook. Babalik ako. I will come back. Bakit ka aalis? Why are you leaving? Saan ka pupunta? Where are you going? Isa lang. Just one. Masarap. Delicious. Or taste good. Talaga ba? Really? Ano ito? What is this?
Tama ka. You are right. Kilala mo siya? Do you know her? Tanggapin mo ito. Accept this. Sigurado ka? Are you sure? Sa akin ito. This is mine. Sa iyo ito. This is yours. Paano kung... What if... Maganda ba? Is it beautiful? Is it nice? Magkano ito? How much is this? Ilan? How many? Tawagin mo sila. Call them. Dalhin mo dito. Bring it here. Malapit. Near. Malayo. Far. Gawin natin ito. Let's do this. Para po. I'm taking off. Lahat tayo. All of us. Ang mura naman. So cheap. Ang mahal naman. So expensive. Maliligo na ako. I'm going to take a bath. Or, I'll take a shower. Halika na. Tara na. Tayo na. Let's go. Basahin mo ito. Read this. Matulog ka na. Go to sleep. Kain na tayo. Let us eat. Tumayo ka. Stand up. Umuwi na tayo. Let's go home. Pakibuksan nga. Kindly open.
Maligayang kaarawan. Happy birthday. Ayos ba tayo? Are we okay? Are we good? Magsimula na tayo. Let's start. Maupo ka rito. Sit here. Nakita ko siya. I saw her. Nakita ko sila. I saw them. Nakita kita. I saw you. Mahuhuli ako ng dating. I'll be late. Mabilis lang ito. This won't take long. It's just quick. Masama ito. This is bad. Gusto kita. I like you. Mahal kita. I love you. Nasaan ka? Where are you? Nasaan sila? Where are they? Gusto ko iyan. I like it. Or I want it. Buksan mo. Open it. Magkaiba ito. It's different. Bilis na. Hurry up. Ayos lang sila. They are okay. May sakit ako. I am sick. Masama ang pakiramdam ko. I am not feeling well. Sasama ako sa iyo. I will come with you. Pag-iisipan ko. I'll think about it. Magkita tayo. Let's meet. Sasama ako. I'll come. Or I'll go. Mas mahaba ito. This is longer. Mag-isa lang ako. I'm alone. Nandito kami. We are here. Tingnan mo ito.
Look at this. Masakit. It hurts. Ibigay mo sa akin. Give it to me. Bantayan mo. Keep an eye on it. Nandito sila. They are here. Sabihin mo na. Say it. Pareho tayo. We are the same. Nandito ako. I'm here. Itago mo ito. Keep this or hide this. Halika rito. Come here. Para sa'yo ito. This is for you. Natutuwa ako. I'm glad or I'm happy. Kunin mo ito. Take this or get this. Naiintindihan mo? Do you understand? Naiintindihan ko. I understand. Sa iyo ba ito? Is this yours? Ayos lang ako. I'm okay or I'm fine. Kailan pa? Since when? Heto na. Here it is. Or here we go.